Hello guys, good morning. Welcome again to my channel. This is your friend YouTuber, Mr. David Barriada Jr. Ngayon po ang pag-uusapan natin ay tungkol sa pagpopromote ng ating YouTube channel. Napakarami po kasi ng mga YouTubers na iba't ibang paraan ang ginagawa nila sa pagpopromote ng kanilang YouTube channel. Ang iba po ay pumupunta rin sa sinasabing sub to sub. Minsan ginawa ko rin po yun, pero parang niloloko ko lang po yung sarili ko, pakiramdam mo kasi hindi naman po talaga candid yung pagpindot nila ng subscription nila, kundi nangyayari may kapalit kung bakit sila nag-subscribe sa aking channel. Ngayon po, sa kagustuhan kong i-promote yung aking channel, ay nagawa po ko ng isang study. Ang ginawa ko po ay pinanood ko po lahat yung mga tips at mga recommendations ng mga sikreto ng mga successful YouTubers. At doon po ay nagkaroon po ako ng mga iba't ibang compilation. Inipon ko yung mga dahilan kung bakit sila naging successful sa kanilang YouTube channel. At yun po ang ibabahagi ko sa inyo sa video na ipapapanood po sa inyo maya-maya. Kaya huwag niyo pong kaligtaan na panoorin ang video na ito hanggang sa katapusan o hanggang sa dulo ng video na ito, para wala po kayong ma-miss ng mga informasyon na i-share ko po sa inyo ngayon. Now, doon po sa mga hindi pa nagsusubscribe ng aking YouTube channel, pindutin nyo lang po yung subscribe button at i-hit nyo na rin po yung notification bell para ma-follow up nyo po, maging up to date kayo sa lahat po ng mga videos ko, sa mga information na i-share ko po sa aking channel. Kaya, get ready. Ito na po yung video. Keep watching. So, welcome back. Just keep on watching and prepare your ball pen and your notebook so that you can take down notes to remember all the tips, yung mga secrets na nagather ko o sa pamamagitan ng ginawa kong study na ito. Kaya prepare now your ball pen, and we will start now with the secret or tips o yung reason number 1 bakit na nagiging successful ng mga big YouTubers. Ito po yung number 1. They discovered by accident what many viewers and subscribers are looking for. Ngayon, sa English o sa Tagalog po, yung mga naging successful YouTubers po na yun, hindi po sinasadya. Na-discovery lang nila sa sarili nila. Yung isang video, 2 o 3 video nila na naging number 1 o top rating pagdating sa viewers o sa mga subscribers. Ibig sabihin, yung 1 o 2 video na ipinost nila sa kanilang channel ay matataas ang bilang ng mga subscriber. Mula nung ginawa nila yon hanggang sa kasalukuyan ay marami pa rin nanonood noon at marami pa rin nagsusubscribe noon. Yun po ang isang dahilan o isang tips o reason na natuklasan nila sa paggawa nila ng channel. Kumbaga sa parang offshoot, na-discovery na lang nila na yung pala yung
hinahanap ng mga subscriber o mga viewers. Yun yung isang mga tips o sikreto na shinare nila. Halos karamihan po ng napanood kong mga video, yun ang sinasabi nila. Na meron isa o dalawa sa mga video na ipinost nila sa kanilang YouTube channel na nagustuhan ng mga subscriber o talagang pinanood ng mga subscriber. Ngayon, punta po tayo dun sa pangalawa. Ano po yung pangalawang sikreto na ginawa nila kung bakit naging number 1 o dumami yung kanilang subscriber? Ito po yung pangalawa. Ang pangalawa po ay they discovered that it is their subscribers' interest matters most and not their own interest. Ibig sabihin po, natuklasan din nila na siguro yung mga ibang YouTubers nung simula, ang ipinopost nila sa YouTube channel nila ay kung ano yung magustuhan nila. Yung bang sa feeling nila magugustuhan ng mga viewers o subscribers. But they were amazed na minsan pa yung kung ano yung hindi nila iniisip na magugustuhan ay yung pa ang nagustuhan ng mga subscriber nila. So they found out na ang talagang pinapanood ng mga viewers o subscribers ay yung mga video na gusto ng mga viewers at hindi yung mismong gusto ng gumawa ng video. Maaaring meron din silang nagawa na gusto nila and it's so happy na gusto rin ng mga viewers o subscriber. But most na ginawa ko po sa study, lahat po ng natuklasan ko sa ginawa ko po study, karamihan po ng nagustuhan ng mga subscribers yung hindi po inaakala ng mga YouTubers na nag-post na yung pala ang gusto ng kanilang mga subscribers. So there is common denominator, there is common interest. So kailangan lamang ay malaman natin o madiscover natin by ourselves kung ano po yung talagang gusto ng ating mga subscribers. So yung secret number 2 po let's look for what our subscribers interest and not our own interest. Marami po kasing ganyan yung gusto nila ano yung birthday nila, yung party nila, sino ba makakagusto dun hindi ka namang kilala ng mga subscriber. Anong pakialam nila sa mga birthday mo? Hindi ka naman celebrity, hindi ka naman sikat. Natural, hindi ka naman papanoorin nila. Di bali kung sikat na tao ka, yung magbukas ka lang ng pinto, papanoorin ka na. Pero sa katulad natin mga bagong YouTubers, kailangan magpakilala pa lang tayo. So ang the best, kung ano yung gusto nila, yun ang ipakita natin sa kanila. Yun yung part po ng secret doon sa aking study na natuklasan na sikreto kung bakit dumami yung subscriber nila. At ito po yung pangatlong dahilan. Content of their blog is what matters most and not what instrument or props you use in making your blogs. Ano yung ibig sabihin po nun? Kasi baka iniisip natin ang pinakamahalaga dyan, kailangan natin ng magandang camera, kailangan agad natin ng bagong laptop, kailangan natin ng magandang speaker, kailangan natin pogi tayo, kailangan natin well-dressed tayo. Sa natutunan ko po, sa pag-aaral ko po, ang pinaka-importante po sa ating pagbablog ay yung nilalaman ng ating vlog. Hindi yung magandang lalaki yung nag-vlog o ano yun. Kasi ang hinahanap po ng mga nanonood ng ating vlog ay yung content. Kung ano yung nilalaman ng ating vlog. Kasi doon sila naghahanap kung ano yung gusto nila. Kahit na anong ganda pa ng ginamit mong camera dyan,
kahit na anong linaw pa ng speaker mo, kahit na anong linaw pa ng video mo, kung yung content naman ng vlog mo hindi naman mahalaga doon sa mga viewers o subscriber, hindi mo panonoorin yan. Hindi papansinin yan. Ang importante, maganda yung content ng vlog natin. Yun ang natuklasan ko sa study ko. Basta't maganda yung vlog content natin, ang probability na tatangkilikin yan ng mga subscriber ay mataas kaysa dun sa mga vlog na hindi naman interesado. Kailangan talaga yung number one, yung interest pa rin at saka hinahanap ng tao. Yung meron silang something they can benefit of, meron silang pakikinabangan. Kung it's either comedy, talaga bang nakakatawa yung comedy vlog mo. Kung musical vlog yan, talaga bang napakaganda ng music mo. Eh baka hindi maganda yan. Siyempre, makikita mo yan, magigage mo yan. Pag marami nagsusubscribe nung madidiscover mo rin na maganda yung vlog mo. So, aside from the content, kailangan din talaga na pinipili natin o nagre-research din tayo kung ano ba yung common interest na pwede nating i-vlog o gawin nating laman ng ating vlog, yung content. So, punta po tayo doon sa pang-apat. Ito po yung pang-apat. Ang pang-apat po, they found out that persistence and consistent uploading is necessary for their subscribers' interest. Yun, karugtong din po ng importante yung content natin. Kailangan consistent po yung ating pag-upload ng video. Hindi yung mag-upload tayo April, isang beses, tapos liliban tayo ng next month, wala tayong i-video. Pat lang. Maganda po yung consistent. Kung halimbawa, sa loob ng isang buwan, nag-produce tayo ng vlog ng thrice a month, yun nga pong iba, everyday pa. Gawin natin consistent yun. Sa pamamagitan na yan, yung ating mga followers o yung mga subscribers natin, nag-aabang ng ating mga video, ay merong mapapanood sa ating channel. So, ano po yung panlima? They found out that the main purpose of vlogging is to serve their viewers' demand, to know viewers' interest. Yun po, yung panlima. Kailangan, nagbablog tayo, tandaan po natin, we are a public servant. Kailangan nasiservisyohan po natin yung ating mga subscriber. Nasusuplayan po natin yung kanilang interest. Kung impormasyon yan, nasusupply po natin yung impormasyon na gusto nilang malaman. At kapag alam natin yung interest ng ating mga subscriber, yung mga impormasyon na kailangan natin, yun ang dapat na maging gagawin nating content o laman ng ating video. Kailangan po consistent po tayo doon. At kaya nami-maintain nila yung mga viewers nila kasi binibigyan nila ng importansya yung interest ng kanilang viewers. At ito po yung panghuli. Bagamat marami pong dahilan yan, pero ito yung parang pinaka-outstanding sa mga pag-aaral ko. Ito po yung napuna-una. Talagang number one o outstanding reason o secret kung bakit nagiging successful yung mga YouTubers. Always give them what they wanted to see and wanted to know. So, create a blog that they are searching for. Yun po yun. Kasi po, sa totoo lang, may mga bagong YouTubers, may mga iba't iba ang tao, iba't iba ang hinahanap natin. Kailangan yung ipakikita nating vlog ay yung vlog na hinahanap ng karamihan tao. Halimbawa, alam natin na maraming tao gustong matutong magluto. Alam natin kung ano yung dapat ipakita natin sa kanila. Maraming mga tao gustong mag-create ng sarili nilang YouTube channel. So, doon tayo gumawa ng vlog. Kung ano yung hinahanap nila, yun ang dapat natin i-create. Paramihan naman kasi pera.
karamihan yung money content, ginagamit ko yan sa mga vlog. How to raise money, how to raise income money. Yun po ang pinuproduce nilang content. So, yun yung pang-anim. So, yan na lang po muna ang may share ko ngayon at sana nakatulong po yan sa inyo, At gaya ng nasabi ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga information. Salamat po ulit. Bye-bye!